is your number one SM radio station. Love Radio. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Fourth year college ako nang tumira kami sa ancestral house ng mother ko sa Quezon City. Dating tumira dito ang namayapa kong lolo. Sadyang may kalumaan na ang bahay, pero malaki naman. Maluwag ang sala sa ibaba na tanaw ang malawak na garden sa may likuran. Meron nitong 6 na silid at doon ako nakapwesto sa pinakadulong kwarto sa taas. Katabi ng kwarto ko ang isang hagdan na bihirang gamitin. Pababa ito sa dirty kitchen na tagusan naman sa garden. At dahil maluwag ang bahay namin, madalas ay dito tumatambay ang mga kaibigan at kaklase ko. Sa bahay kami madalas gumawa ng projects at mag-practice ng school activities. Ang sabi ng ilang classmates ko, medyo nakakatakot daw ang itsura ng bahay namin. Pero sabi din naman nila, wala naman daw silang kakaibang nararamdaman pag nakatambay dito. Ang hindi nila alam, inililihim ko lang ang mga kakaibang bagay na nararanasan ko sa loob ng aming bahay. Isang beses ay nakatulugan ko ang panonood ng TV sa loob ng kwarto ko. Pagising ko kinabukasan, nakapatay na ang TV ko. Bukod dito, nakaayos pa ang remote control na nakapatong sa side table ko. Nakakapagtaka dahil mag-isa lang ako sa kwarto at nakalak naman parate ang pinto ko. Hindi naglaon ay naging normal na lang sa akin ang mga eksenang gaya noon. Ramdam ko na bukod sa aming pamilya, may iba pa talagang naninirahan sa ancestral house namin na hindi namin nakikita. Naging payapa naman ang pagtira namin dito, maliban na lamang sa isang pangyayari. Minsan isinama ko sa bahay ang girlfriend ko. Ilang taon na rin kaming magkarelasyon nito at sobrang close na rin niya sa family ko. Para sa akin, siya na ang gusto kong makasama hanggang sa akin. Alam na this. Hindi naman pala nakakatakot yan eh. Exciting na eh. Advance kayo mag-isip. Kaming lang dalawa ang nasa bahay noon. Habang nanonood ng TV sa sala, napansin kong lingon ng lingon ang girlfriend ko sa may garden. Oh, ano ba nangyari sa'yo? Ba't di ka mapakali dyan? Ang sabi ko sa kanya. Hindi mo ba naririnig? May sumisitsit sa akin. Galing yung boses sa may garden. Sagot ng girlfriend ko. Nung una, akala ko nagbibiro lang siya. Pero maya-maya pa, bigla na lang siyang tumili ng malakas. Dahil meron daw kamay na kumalabit sa may paanan niya. Ilang sandali pa, bigla na lang inapoy ng lagnat ang girlfriend ko. Pinainom ko siya ng gamot bago ko inihatid sa kanila. Pagbalik ko ng bahay, dumiretso agad ako sa may garden at pinagmumura ko ang nanggugulo sa girlfriend ko. Kung sino ka mang espiritu ka, ako na lang ang takutin mo. Ako na lang ang saktan mo at wag ang taong mahal ko. Yes! Love story pala! Bida-bidahan pala to eh. Ngayon at kailanman. Galit na sigaw ko sa may garden.
Dahil siguro sa takot, hindi na muling bumalik sa bahay ang girlfriend ko. Lumipas ang ilang mga araw at napansin kong iniiwasan na niya ako. Hindi na kami nagkikita o nakakapag-usap man lang sa telepono. Hanggang sa nalaman ko na lang mula sa isang kaibigan na may iba na palang karelasyon ang aking girlfriend. Hindi ko talaga matanggap ang nangyari sa amin. Nalaman ko pa na sinagot niya pala yung lalaki habang magkarelasyon pa kami. Iniiyak ko na lamang ang hinaing ng puso ko sa madilim na hagdang patungo sa garden namin. Makalipas ang ilang linggo, bigla namang nagkasakit ang kapatid ko. Pinadoktor namin siya pero hindi nila matrace ang karamdaman niya. Sinuggest ng tiyahin ko na ipatawas na lamang siya sa albularyo. Dinala namin na ang kapatid ko sa albularyo. Ako ang nagmaneho, subalit pagdating sa lugar ay nagpaiwan na lamang ako sa sasakyan. Makalipas ang ilang oras, bumalik na silang lahat sa sasakyan. Napansin kong maaliwalas na ang mukha ng kapatid ko matapos dalhin sa albularyo. Habang nagmamaneho pa uwi, kinausap ako ng tatay at nanay ko. Anak, may nabanggit yung albularyo tungkol sa'yo. Ang bungad ng nanay ko. Bigla akong kinilabutan. Paano may mababanggit tungkol sa akin? Hindi naman kami nagkita nung albularyo. Itinuloy ni nanay ang sasabihin niya. Ang sabi ng albularyo, may nakatira daw sa bahay natin na nagbabantay sa'yo. Yung bantay mo daw ang nanakot sa girlfriend mo dahil alam nitong niloloko ka lang niya. Ang sabi ng albularyo, prinoprotektahan ka daw ng bantay mo. Nang marinig ko ang sinabi ni nanay, ay hindi ko naiwasang mapaluha. Ang kilabot na aking nararamdaman ay biglang napalitan ng kapayapaan. Doon ko lamang napagtanto, nakakampi ko pala ang kakaibang nilalang na naninirahan sa amin. Nang makabalik sa bahay, pumunta agad ako sa garden para humingi ng tawad sa aking mga nasabi. Nagpasalamat ako sa bantay na nangangalaga sa akin. Simula noon ay naging bukas na ang isip ko sa mga kakaibang mga elemento. Makalipas ang ilang taon ay nakapag-asawa na ako. Nanirahan kami na matagal sa ancestral house pero hindi kami nakaranas ng anumang pangangambala. Nang maglaon, kinailangan na rin naming lumipat ng bahay. Ibinenta ng mga magulang ko ang ancestral house. Nang huli ako mapadpad doon, giniba na ang bahay at pinatayuan na ng bagong gusali. Hindi ko na alam kung ano nangyari sa bantay ko. Pero nagpapasalamat ako sa magandang bagay na idinulot niya noong kami magkakasama pa. Ako po si R, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Parang ang baho naman. Oo nga, CR. CR. Ako po si R. Yikes! Naniniwala ba kayo doon? May kanya-kanya tayo bantay. Lahat. Hindi ko sure. Guardian angel, Oh, paniwalaan guardian, natin. oo, oo. Pero yung mga elementals. Elemental. Oo, parang di ata lahat. May pinipili lang. Oo. Hindi. May, siguro posible din naman yan kasi elemento yan parang na-attract sa Oo, atin. sa energy natin. Yung mga Depende. ganon. Tsaka, Nung bata ka, lapitin ka na, naanayo ka din. Naanayo ka na ba? hindi. Hindi nila ko type. Hindi nila trip yung mukha ko. Sabi niya, wag na to, hindi mo kong virgin to. Wag to. Usually kasi yung mga elemental parang hindi sila dumidikit sa mga strong personality. Talaga ba? Loud Oo, yung people. mga Ay, kasi Bobby. maingay ito si Nicole. Oo, sa bagay. Yung mga tahimik, yung mga halos walang imik, hindi Oo, yun. yun yung anayuhin. Di ba? O tingnan mo si Chuper. Anayuhin yan eh. Oo, nung maliit ako, anayuhin ako. Kaya pag nagkayayaan kami na magbipinsan, siyempre, laki kami sa sa probinsya. Pag nagkayayaan kami na maliligo tayo sa ilog, yung lola ko, lagi ako pinapabaunan ng bawang at saka asin. Lagi. Oo, minsan nga may toyo na eh. Sabi ko, Isa apo, mag-isa ka na.
Gisa-gisa na lang ang kulang. Okay. Ikaw, dubusitaw ka mamaya, ah. Oo, lagi may pabaon sa akin na bawang. At saka asin, ipiniperdible sa damit ko o kaya naman itinatali sa bewang ko. Lagi yun. Oo, lagi. Oo, yun. Kasi Tama, anayuhin tama. ka. Kasi Oo. kapag ka hindi ka nagkaroon ng mga ganong proteksyon, lagi kang nilalagnat. Pagkagaling sa Taray, paliligo. kilabot ng mga elemento. Chris Chuper, kilabot ng mga elemento. In demand. Oo. Okay. Tapos pag nilagnat na ako, syempre magpapatawag ng albularyo kagaya sa kwento. So, yun nga, magpapatak ng kandila tapos may mamumuo mga kung ano-ano mga imahe. Tas makikita, diwata, sabi niya, o kaya may binato kang may natamaan, laging gano'n. O kaya naman may natapakan ka, tapos may pinitas kang ganito, gano'n. Sabi ko, oo nga, no. Minsan nakukonek ko na, oo nga, no. Parang may binato akong ganitong klase ng parte ng ilog. Siguro may nakatira doon. Yun yung paliwanag sa akin. So, simula no, lagi ako pinagdadala ng asin. And feeling ko totoo naman. Hanggang kailan? Nung nandito ka na sa lumuwas na Manila. ako sa Manila. Nung may mga hindi pure gold na. Nung nakatapak na ako ng Shangri-La. Oo, yan. Nung may mga nakakita ka na ng mga escalator, yan. Di ba, parang may Humiwalay na. Si Chris ata parang may nakwento ka dati na may bantay ka rin din doon Oo, sa... di ba? Ay, sa kwarto ko. Oo. Sumunod din pala. Oo. Sumunod siya, di ba? Sumunod. May Oo. bantay ka. Hanggang ngayon ba, nararamdaman mo siya? Meron pa rin. Paminsan. Hindi. Tsaka swerte yata siya sa buhay mo. Oo, kaya nga yung mga tao nagtatanong sa akin, yung mga kaibigan ko na pumupunta sa bahay sa Makati. Sabi niya, bakit tayo mo bang umalis dito? Oo, ayaw mo may i-let unit ka. go Oo. yung attic. Attic Oo, sa yung attic yan eh. attic, Nakaano eh. Meron akong Princess Sarah yung datingan niya ni Chuper eh. May Hindi, maliit si Becky. lang. Oo. May maliit na attic lang yan. Hinihiga ang paggabi. Oo. Oo, so pag lagi silang may kakaibang tingin sa kwarto ko pag dumadaan sila. Sabi niya, ba tayo mo umalis dito? Nagtsatsaga kang init-init dyan. Sabi ko, hindi rin ako makaalis eh. Sabi ko, parang nakatali ako sa kwartong lugar. to. Oo. And yun nga, sabi ko nagbibigay kasi ng swerte yung kwartong yan sa Huwag ka nga akin. alis dyan, partner. Oo Ang dami nga pa eh. natin kailangang hulugan. Saka na! Kahit jabar na yung kilikili ko, okay lang eh. Oo, huwag nating alisin ang swerte kasi nga daw may bantay ka doon, di ba? Oo. Isang matinding kwento na na-experience ko dun sa kwarto na yun. Ngayon natutulog ako ng madaling araw tapos may gumigising sa akin. So, syempre wala pa ako sa tamang wisyo. Sabi niya, uy, pumasok ka na. And that time, pang alas 4 pa ako ng madaling araw. So, sabi ko, mamaya meron pa akong ilang minutes bago sumagot ka. bumangon. Parang ganun. Hindi kaya yung kaka-pick up mo lang sa babae may yun. inuwi pala. May inuwi ka Oo, na singa. may inawi ka tapos bago ka makatulog, binilinan mo, huy, gisingin mo ako, may pasok ako ng 4. Wake up call. Okay. So, yun. As in like parang narinig mo talaga? Oo, bumangon ako, tanda ko eh. Kinuha ko yung pantalon ko. That time, hindi naman ako naliligo bago pumasok. Bakit Kasi ngayon ba? malamig. Bakit ba ngayon? Naliligo ka na ba? Hindi lang halata. Okay, tapos... Kasi katamad kayang maligo na madaling Oo, araw. naiintindihan namin, Chuper. Hindi mo na kailangan magpaliwanag. Kapag ka dumating ka dito na sobrang bango ng pabango mo, alam ko na. Hindi na naman naligo to. Dinaan sa pabango. Tapos? So, pagpasok ko, na-realize ko. Sino yung sabi gumising ko, sa'yo? Malinaw, bumangon talaga ako kanina. Hinawakan ko yung pantalon ko pero hindi itunuloy ang pagbibihis. Tapos tinanong ko sa sarili ko, teka, sinong gumising sa akin? Eh wala namang kang kasama dun eh. Saka wala nakakaakyat sa kwarto ko. Walang nagde-dare na umakyat sa kwarto ko. May mga nag-attempt pero nahuhulog sila. Ay. Oo. Uy, Si Nicole nag-try na ako. Nag-try ako nag-attempt umakyat siya doon. sa kwarto ko. Pero natakot akong dumi. Hindi naman dahil may nakita akong bantay. Sa dinami-dami ng pwedeng kunin, brief ko pa talaga. Kinuha yung brief niya tapos tinapong ko. Ay, Kasi nako. mahirap siyang akyatin eh. Oo, Ladder siya ladder eh. talaga. Parang ladder talaga. Ladder na ka. Talagang isang maling hawak o isang maling tapak, malalaglag ka talaga. truth. Eh ako lang yung nakakakit doon ng mabilisan. Tama, Parang yung tama. galaw bumbero, Oo, ganun correct. mabilisan. Ganon.
Eh wala, ako lang nakakaya. So yun, sabi nila may bantay nga daw. Eh ako, sabi ko sige. Oh, di. Tsaka, di ba, so, dapat kung may bantay ka, di ba, dapat kapag ka kumakain ka, meron kang parang binibigay na part. Naalaya. Kasi yung asawa ko, may bantay din daw siya. Okay. Tapos yun yung turo sa kanya nung nakakakita. Kasi parang, minute namin sa dampa. Oo. Basta may minute kami sa dampa na grupo. Tapos parang nagulat siya sa asawa ko, may kasama daw. Hindi lang ako. Nakakatakot naman yun. Oo nga. Tapos nagbilin siya na kapag ka tuwing kakain, parang yun nga, may Magtitira maiaalat. ng isang Oo. subo man lang. Oo, parang gano'n. Oo, ito para sa'yo. May mga gano'n daw eh. Ay, nakakatakot. Ano feeling ko pangalan ng swerte bantay din. niya? Hindi ko din Rowena. sure. Ano pangalan? Wengski. Di ba? Yun. May mga ganun. Swerte naman daw yun eh. Oo Tsaka hindi nga. mo naman yata pwedeng paalisin. Unless talagang... Sila na yung magdesisyon. Oo, or ginagambala ka. Correct kung ka. swerte naman yung dulot sa'yo, bakit naman Bakit mo hindi? paaalisin, Oo, di ba? diba? Ikaw ba, Jet, may tanghenyo? May, Ano? may binabantayan ka ba? Ewan ko sa akin, Baligtad. dati may nakausap ako na ang sabi niya, meron palaging nakasunod sa'yo na matatangkad at maitim. Ano yun? Totoo. Oh, yun yung sabi Slenderman nila. pala. Totoo. Hindi ko nga din alam, basta laging sumusunod sa akin, sumasama. Pero wala naman akong Wala ka rin naman nararamdaman. Baka guardian angels din naman yun. Posible siguro. Oo. O baka lasing lang yun. Oh, baka- Kasi baka nagiinuman lasing. kami. Huwag magtiwala kapag kakausap mo, nagiinom. Pero bibilib ka doon sa mga albularyo talaga, Oo, no? galing. May gift eh. Gift oo, nila yun eh. nakakausap nila, nakukuha nila yung imahe. Minsan talagang nakakakuha sila ng mensahe. Yun, may mga ganun tao talaga. So, Pero- igalang natin yung mga elemento. Tama. Yun lang po yun mga kabisyo. Mga elementals yan eh. Kaya nga usually nasa garden, nasa puno, nasa punso. Di ba? Correct. Mga bantay ng kalikasan. Ikaw ba Tama. naman batuhin yung bahay mo? Hindi ka ba gaganti din? Oh, naku, magagalit sila. Oo. Kaya wag din tayo basta-bastang So marahil yung nagpuputol. mga ganyang mga elemento, parang sabay mo na silang lumaki. Kaya parang pamilya na rin ang Correct. turing nila sa'yo. Coexistence is key. Correct. Diba? True lalo to lang halong eklavu. Maraming salamat, may wagang Bornay, sa isa na namang nakakalurkey na kwento. Pwede mo nga isend yung story mo. Malay mo, diba? Storya mo na yung mabasa namin sa susunod na tambalan. Email us, mahiwagangburnaystory@gmail.com. Yan. Kahit anong kwento po yan, mga kaibigan, na pwede rin nakakatakot para just in time for Halloween. And sa Friday, bisita natin si Nick Nangit. Uy! Maganda Oo, yan, maganda. Ang sabi niya, Tanghenyo, ang gusto niya daw pag-usapan is yung paano malalaman kung ang kaluluwa ay nandito pa. Tapos may gagawin siyang ritual. Tatawag ba siya ng Ay, di ko sure. Kanino niya ipapapasok sa... Sa'yo na! Maganda yun, maganda yun. Maganda yun. Sa'yo na! Mali mo, may paggalagalang kaluluwa dito tapos papasok sa isa sa mga katawan natin. Kayo na lang. Absent ako sa Friday. Di parang may ganun. Uy, exciting Saka parang to. ang sabi niya, ang pwede niya din daw ituro is using eggs, itlog. Okay. Malalaman mo ang aura ng isang tao. Parang ganun. Ay, nakaka-excite. Nakaka-excite tayo, no? Oo, Diba? tandaan niya, mark your calendar. Oo, that's on sa Friday. Biyernes, Guest po natin si Nick Nangit. Ayan, Baka may- FB live daw natin na mahaba-haba ito. Oo, tingnan natin kung ano mga matututunan natin. Okidoki. Maraming salamat mga kabisyo sa pagtutok. Dexter Espiritu, hello! May Taba- espiritu na pala Oo. dumating sa atin dito. Si Yun na Espiritu pala pala yun. nandito na. Nag-advance na kaagad. Thank you sa pagdalaw dito sa Tambalan. Oo, aga daw niyang umalis ng Bulacan, 4:30 bumabiyahe na siya. Grabe. Tambalanisa namin yun. Dating-dati pa. Batang-bata pa yan eh. Espiritu pa lang yan. Oo. Diba? Gasolito pa lang ang height niyan. Ngayon tumatangkad na. Tambalanisa na natin yan. Thank you Thank for you, visiting, Dexter. Dexter. Batiin ko lang din to. Happy Fiesta sa Barangay Kulasi sa Rojas City. Hello! Happy Oy, Fiesta Isa. po sa inyo. Sana'y marami pong mabusog ngayong fiesta sa inyong lugar. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole At Yala. ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo! Ang programang 90.7 Love Radio. Love lang. Always your number one.